everyone. Good afternoon, everyone. Hindi ko na alam mag-video. Okay, anyway, matagal na kasi akong hindi nag-film. Anyway, guys, today, I have to do the haul. Kasi, nabudol na naman tayo dito sa Lazada. And one thing more is that nadagdagan dahil may TikTok na. Ang TikTok ang nakakaaliw kasi, syempre, sa TikTok, makita mo na nire-review nila, sinusuot nila, sinasabi nila anong texture, anong itsura, and then ako-close up kung halimbawa yung damit ay gusto mong makita yung texture ng tela, ay ma-imagine mo na dahil ikino-close up nila yung dinidescribe talaga nila in details. Kaya, ayun, wait lang ha. Ngayon guys, ay meron ako ditong dalawang bags talaga. Oh, puno oh. Look at this, my God. Wow. Ang dami. Tapos meron pa dito oh. Oh my God, ang bigat. Ano kayang mga laman nito guys? Grabe. Grabeng pagkabudol natin. Anyway, isa-isahin natin. Lagay ko sa tabi ko dito. Isa-isahin natin buksan. Okay? Hindi ko na matandaan kung ano ang mga laman ng mga ito. Pero sabi ko, paano ko magagamit kung hindi ko buksan? Kaya bubuksan ko na, ihaul ko at para makita nyo guys. Okay? Ang dami guys. Grabe. Ito pa. Look at this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dito sa isang bag. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oy, nabuksan ko na to eh. Hindi ko natiis eh. 12, 13. Ika-13 to, nabuksan ko na tong mga iba dito guys. Ayan, 14. 15. Oh my God, 15. 15 guys. Hala, naipon ko ng ganun. Naku po, ang sayang. Nasasayang ako sa kwarta, pero naunti-unti. Paano kasi pagka kiniklik ko na pagka yung, katulad nito. Ito ay buy one, take one guys. Buy one, take one. So, alam mo, pag nakakita akong buy one, take one, doon ako nabubudol. Tingnan mo yan. Nabudol na naman ako. Ito yung, orange exfoliating whitening gel. Alam mo naman tayo mahilig sa skincare, ay gusto ko lang matry kasi doon sa TikTok napakaganda ng description at ang ganda ng ang sarap kasi nilang ang galing nilang umarte na talagang napakaganda raw ng anong to, itong whitening gel na ito. Kaya ako naman naengganyo. That's why, ayan tul... Ay! Natapon! Natapon! Whitening gel. Ayan. Alam mo naman tayo, nandyan tayo sa linya ng mga pa-beauty-beauty na yan. Whitening is yung in ngayon. Kaya, ganyan. Tapos itong magnetic eyeliner. Ayan, nabuksan ko na. Ito yun guys, ito magnetic eyeliner, never ko pang nagamit. Siyempre, binuksan ko lang, nag-curious ako. Ganyan pala, iba't ibang mga klase ng eyelashes. Ayan, dahil tayo si Madam Purimatmat. Purimatmat is an Ilocano award for eyelashes. Tapos ayan, may kasama na siyang 10 pairs of eyelashes. And then, meron siyang yung applicator. May applicator na siya. And then, yung glue. Ayan, meron siyang dalawa. May mascara, parang mascara. Okay? So, eto yun. At, lalagay ko dyan sa screen yung mga prices nito, guys. Di ko na muna ma-mention. Dahil, kung hindi, hahaba itong video. At ito yung orange exfoliating whitening gel. Wait lang. Wait lang. Buksan natin itong iba pa dito. Teka. Parang madilim Ganyan. Okay. So, ito yung ipinapakita ko yung yung
mga nabuksan ko na muna, okay? So, ito yung Orange Exfoliating Whitening Gel for all skin types, peel, old, cutin, skin glowing. Ito yung ina-apply mo para pumuti ka. This is good for your face kasi kukunti naman kung face and body, no, obviously. Pero ito guys ay nabili ko ng buy one take one. That's why, yun na naman, pag mga ganyang may mga promo na buy one take one ay ginagrab ko, lalo pagka interesting yung product. But you know, mahilig akong mag-curious, that's why magastos. Diyos ko, ako'y pinagpawisan na nakakita nitong, hala, pati ako hindi ko ma-imagine paano umabot ng gano'n na napakarami na pala nito. Ha? And then yung sabon, dalawa ito eh, dalawang pack ito, buy one take one din. At yung maganda rin tong sabon na ito. At ipapakita ko. In this one, dalawa itong box na ganito, pero binigay ko sa mga anak ko. Yung isa, buy one take one to eh. Ano to? Teka lang ha. Sa pagbukas ng box, no? You see? At bumili pa ako ng itong blade, ano pa, cutter. Ganito yun guys, oh. Bale 10, bale 20 ito. Tapos bale, bale 20 kasi 10 plus 10 equals 20, of course. Ito, ang pangalan niya is Transformed Skin Honest Glow Face and Body Soap. Ganyan yun. Oh, kita mo? Narinig nyo ba ako guys? Ito yun, oh. At ito, hindi naman kalakihan, 80 grams lang. Di ba yung malaking sabon ay ganyan kalaki? Ipapakita ko yung sabon ko. Kasi, di ba sabi ko, meron akong, meron akong product na yung Glow Rich. Ito yun. Ang mga soap ko guys ay malalaki. Iba ito. Tingnan mo. 80 grams. Bale, halos kalahati guys. Kasi, ito mas makapal, mas manipis, then mas maliit ito. Pero, at least, you know, ano naman, okay naman ito. Pero, syempre, mas maganda yung product ko, no? Ay, wow. Ipakilala ko nga pala, ito yung mga product na bago. Glow Rich ang brand. That is my brand, guys. Ito yung bagong labas ngayon na skincare, Glow Rich. So, ayan, pinasakalye pa, no? I have 3 kinds of soap pa lang. Yan ang starting ko. Meron akong Kojic Gluta 10 times soap. At saka yung Milky Whip soap. Ang ganda nito. My God. Talaga namang you know, makita mo ang diferensya talaga. Meron siyang yung face mo ay may pagbabago. Yung ibig kong sabihin, makita mo ang kanyang effect. Yan. So, ilagay ko dito para di tayo magkalat dyan. I have here also, buy one take one again. Ito yung Focallure. Focallure na Blur to Watery. Blur to Watery na lipstick. Ito yung Focallure. Buy one take one din. At ang ganda nilang guys, yung mag-review or mag-advertise sa TikTok, kaya nadadala ka talaga. And then you know the price. The price is affordable. That's why porket affordable, ang dali mo lang magpindot-pindot. Pero minsan ay hindi rin maganda dahil hindi mo na namamalayan na napapalaki na yung order mo. Kaya sabi ko, hindi na muna ako sisilip ng mga products na yan. Okay? At sasabihin ko na lang, ilagay ko sa screen ang price. Okay? Uy, hindi ko mabuksan. Ganito yon. Uy, hero mo yan. Buy one, take one, guys. Focallure, Blur to Watery. Ang ganda ng packaging. It's glass. Ang class ng glass. Ang elegant. Oh, wow. Wait, I will get my mirror. Tingnan natin.
Ang nakalagay is blur to watery. At yan, try natin. Blur daw to watery. Parang maganda. Parang maganda rin. Ang ganda pa ng shade, sa totoo lang. Wala, pinagpawisan ako sa excitement na naman. Ang dali kong ma-excite. PP02 ang shade niya. PP02. At ito yung naingganyo ako dahil napakaganda nga ng mga action nila dyan sa TikTok. Kaya, eto tuloy. Nakabili ako nito pero never kong na-try. Tiningnan ko lang ano itsura pero never kong na-try. Ipapakita ko sa inyo sa sa video. Ayun, ganyan. And then pag sinaksak mo, meron siyang switch dito, on and off, the power on, and then the kung yung regulator kung gaano ka init ang gusto mong ma-obtain para sa iyong buhok para mag-function maigi. Okay, ayan. At mura din ito. That's why nabudol. Okay? Yeah. And this one, ito yung nakakatuwa ito guys. May kasama ito eh. Wait lang. SY Glow 7 days whitening challenge. 10 times ice cream lotion whitening and moisturizing. SPF 75. Ito na-enjoy ko talaga. Sa totoo lang, na-enjoy ko. At hindi yung sabihin mong i-apply mo and then mamumuti ka kaagad. Hindi, puputi ka kaagad. Hindi naman ganun na whitening. Yung, ang sa akin lang, hindi naman yung puputi ka, ganun na gusto mong mapusyaw ka talaga para maging parang mestiza. Hindi naman. Ang akin lang na hindi mag-dry yung skin. Pero, you know, nakita ko sa TikTok ang mura. That's why na-try ko. Pati ito, yung SY Glow, Whiter and Glowing Skin. Yung iba guys, ito at saka ito, pinagsasama, minimix yan. At yun, sabi nila ay gaganda raw ang function. Yung lalakas daw ang pangalan nito, yung visa ng pangpaputi. Hindi ko naman na-try pa yun. Ito lang ginamit ko guys. At ito siya, itong triple whiten, SPF 80 ito SPF 75 ito. So, pwedeng pang protection sa sun rays, sa UV rays. So, ito yung SY Glow, Whiter and Glowing Skin. SPF 80, Triple Whitening Hand and Body Lotion. Instant White Flawless. Wow! 7 days Whitening Challenge. Niacinamide, Alpha-Arbutin, Glutathione, Vitamin E. 200 ml. Yan. Yan siya. At ang ingredients nandito nakalagay. Ganyan siya guys. At ang expiration date, this is good. Ang shelf life niya is 2 years. At ang nakakatuwa, dyan sa TikTok, ay lagi ko silang pinapanood, natutuwa ako dahil mga Bisaya. Oo, mga Bisaya. Ngayon nga sana gusto kong mag-Bisaya dahil Bisaya rin ako. Kaya lang, you know, may mga viewers tayong hindi makaintindi. Sorry na lang sa mga kapwa ako Bisaya. And then, guys, nakakatuwa sila. Nakakatuwa yung tinatawag nilang si Mother Lou. Kung nanonood siya, kung marinig man niya ito, accidentally or gusto kong batiin siya ng congratulations kasi successful ang kanyang business and then ang bait niya. Yun. At, pero marami siyang mga challenges sa buhay, mga test sa kanya. Dahil ganyan, alam mo na ang buhay, lagi niyang pinopost dyan yung mga drama niya, mga ka-eme-eme niya. Ayan, kaya minsan, natutuwa ako kasi yun nga, ganun nga siya. And then, this one is the ito yung Instaping. Nakakatuwa ito kasi yung guys, nakakatuwa ito kasi ang tipid-tipid na sa eyeshadow para sa eyelids mo and to your lips. Yan.
Ayan. Ito yung Instant Pink OG. Yan. Instabute ang my product, guys. Ang ganda. Buy one, take one. Kaya nadali ako. Pero di ako nagsisi talaga. I am very proud to recommend this. Kasi, kung marunong ka lang gumamit nito, ang ganda talaga. Ang ganda. Super. And then, portable. Ha? Very comfortable na dalhin sa bag. Kasi maliit lang siya. Very handy. Okay? Yung price, ilalagay ko dyan sa screen, guys. And then this one, ano kaya ito? Hindi ko rin alam. Sus, parang, para sa mga, sa skincare talaga. Yung Scar Cream. Bumili ako nito para sa, yung peklat ng lakay ko nung na-aksidente sila. Dahil yung tuhod niya, yun bang nag-motorcycle siya, hinatid niya yung anak ko sa kagustuhan na hindi siya malate dahil nagmamadali sila, hindi na sila nag four wheel, motorcycle. Ala guys, dun sa pagdating nila dyan, siguro let's say 3 kilometers away from here, merong tumawid bigla na bumangga sa kanila na aso na malaki. Alam mo, tumilapon silang dalawa ng anak ko at naku, ang paa niya talaga naman. At yung anak ko, akala ko nga nung dumating sila, duguan yung lakay ko, yung tuhod niya, dito sa siko dito. Naku, ang dami niyang peklat. Kaya bumili ako nito, buy one, take one again. Ito yung Oliver Scar Cream, Reduce and Repair. Significantly reduces the appearance of scars from surgery, injury, burns, stretch marks, acne, and aging. Kaya, na-enggan nyo ako dahil buy one, take one. Buy one, take one, sabi ko, i-try ko. And then, meron kasing mga reviews na ito raw, kahit yung keloid, kaya niyang, kasi nag-keloid yung peklat ng lakay ko. Kaya bumili ako dito. Ayan ha. Kailangan eh. At ito naman, ay yung, ay my God, 3 piraso. Uy, bakit naging 3? Isa lang in-order ko. Ito yung Derma Roller System. Oh my God, 3. 1, 2, 3. Oh my God. Alam mo guys, kung ano yung magsobra dito sa mga napamili ko, papang-giveaway ko ito sa Pasko. Kaya, abang-abangan. Okay? At ito, syempre, isa lang magagamit ko. Pero bakit 3? Itong dumating, ha? 3 ang dumating, guys. Siguro 3 nga yung iba ka naman 3 ang in-order ko talaga. Kasi, baka mura. Ewan ko, ano ko sa screen ang price. Ito kasi, yung derma roller na pang ganon-ganon dito sa face na may mga maliliit na needles like this. Ito yung ginagamit sa pang facial. Yan sa mga facial clinics. Yung sa kanila may machine kunwari ganon-ganon. Ito, manual na i-roller mong ganon. Para ka na rin nag-facial. Maganda. At ito yung efficient system for anti-aging skin, regeneration skin tighten, and collagen stimulation therapy. Kaya nagustuhan ko. Derma Roller System. Ang ganda siguro nito kasi yung nag-try at mga reviews, yun ang nabasa ko ay maganda daw. Sana naman ay hindi tayo na-scam. Pero sa tingin ko hindi naman. Kasi ang face natin, pag yan ay namamassage at ugali ko rin mag-massage ng face. That's why naranasan ko. It's my experience. But I never kong naranasan yung may mga ganyan tuplok-tuplok. Yung may mga parang needles na maliliit. Parang makatusok. Kaya makatusok pero hindi naman daw masakit. Kasi micro, napakaliit. Cut ko pala to. Ganito pala yun. Pero mo yung 3 ang dumating. Hindi naman buksan. Okay, ayan. You see? Like this. Uy. Ala.
Like this, guys. Oh, kita? Oh my God. Makita mo, may mga micro needles like this. Nakita mo? Ganyan, guys. Oh. Eh, yan ang ihahagod mo sa face. Pero, ewan ko. Okay ba sa akin to? Oo nga naman. Aray. Parang natutusok. Ay! Pero hindi okay ra Oh my God. Parang masakit. Okay lang ba? Sabi naman ng anak ko, kasi pinakita ko sa kanya, oo nga mama, maganda nga yan. Siya, sabi niya, so kaya ako napabili ng 3. Ay naku, ewan. Pang-giveaway ko yung susobra dyan, mga kachits ha. Okay? So, ayan, may sobrang 2. Nag-iipon ako ng pang-giveaway, pang-regalo, you know. Malapit na Pasko ha, September na ngayon eh. Oh my God, what did I do? Hindi ko na sinuli yung kanyang packaging. Okay. And then, ay, naku, nakakatuwa pala itong mga ito. Mga surprises. Grabe, grabe na. Grabe na. Okay. Ito naman ay hindi ko rin alam. Tingnan natin. Hala guys, napasubo ako, nabudol ako talaga Hindi ko akalain ganito karami ito. Kala ko 4-3 lang. Ala, ang dami ko palang naipon. Ano kaya ito? Kasi alam nyo, nung nag-sale ng ng 9.9, yung September 9, na masasabi. And then, yung iba, TikTok nga, kaya naparami. O, ayan. Nag-Lazada sale ng 9.999. Kaya, ayan, tuloy. Pero okay naman yung mga nabili ko sa TikTok, no? Yung mga binuksan kong yun. Mga TikTok yun, guys. Ito naman ay Lazada. Ay! What is this? Ha? Ala! Gamit sa nails? Why? Oh my God, mga gamit sa pang pedicure, manicure. Ay, oo. Nag-order ako nito dahil pang regalo. Meron kasing nagre-reklamong manicurista na taga US na close sa akin. Naawa ako sa kanya dahil ang mamahal daw ng gamit ng pang pedicure, manicure. And then, sabi niya, yung mga gamit daw ng mga kasama niya, ay ang gaganda. Meron pa daw siyang yung pang gel, ganyan-ganyan. Ay sabi ko, akong bahala, bibigyan kita, sabi ko. Ayan. At, naka-order ako nito para sa kanya to. Papadala ko pa doon, kompleto niya. Yung mga cheche-preche. Ano ito? Sun Mini UV LED. Nail lamp. Nail lamp? This very small nail lamp. Paano naging nail lamp ito? Wala, parang mouse. Ano ito? Wala. I don't know how to operate this. Buksan na ganyan, guys. And then, ganyan. Meron siyang light dito, UV rays niya dito. Yan na siguro ang ito yun, may 6 dyan, parang squares. Yan siguro ang lamp. And then, yan ang mag-dry ng nails. Anyway, i-review natin to, guys. I-review natin. I will show you one day. I-review ko. Papakita ko sa inyo. Okay? Ayan siya. Kompleto. Ang galing Okay. And then, sumunod ay ito. What is this? Malaking ba? Hulaan natin. Parang damit. Malambot siya. Ano ito?
Parang siyang damit. Parang cloth. What is this? Basahin ko na nga. Oh, wala naman dito. Hayaan mo na. Buksan ko na ha. Ay, galing ng TikTok. Ay, parang TikTok. Ano ba in order kong ganito? Alam ko na. Yung gagawing dishwashing liquid. Dishwashing liquid. I know this one. Yung tinitimpla. Ayan, yun na nga. Ay, hindi pala. Ito yun, buy one, take one again. Akala ko yung dishwashing liquid. Oh my God, hindi pala. Guys, yung, ito, Sauna TV for men, women. Sauna, yung, yung pampawis. Nag-buy one, take one. Sinamantala ko na naman. Ito yung TikTok ko, binili na naman. Ang dami ko palang nabili sa TikTok. My God, ayoko nang sumilip dyan sa TikTok shop. Talaga, ayoko na. Nabubudol ako. Ayan pakita ko sa inyo. Murang-mura ito guys. Ay, up and down. Yung kanyang blouse. And eto, ganito ito guys. Charan! Tan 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 tan. Alak. Pantalon guys. Oh. Wow. Ang ganda. Ayan guys, pagpawisan ka pag suot mo to. You see? Ayan, gusto ko pagpawisan ako lagi. Yan. Ayan, ang ganda. Para siyang para siyang raincoat. Alam niyo naman siguro ang raincoat. Ganon ang tipo niya ng tela. Tapos, buy one take one, kaya kumuha akong dalawa. Tigisa namin ang asawa ko. Sabi ko, teka lang ha. Open natin to. Oh my God! Kakatuwa. Oh my God. Uy, naku, parang hindi ka... Ay, kasya sa amin. Kasya sa... malaki. Okay, kasya rin sa laki ito. Sauna siya. Sauna. Susuot mo, parang kang nagsauna. Kasi pagpawisan ka. Ayan, mapipiga lahat ng mga pawis-pawis dyan. Nako, mapipiga ng katabaan natin. Ay, nako, hirap nang magpapiga. Kung ano-ano na isipan na bilhin. Oh my God, guys. Inisip natin kasi ang health, Ayaw natin ng ganun na tayo. Meron pang isa, kaya tig-isa kami, okay? Pair by pair yan. Ang ganda. Hindi ako nagsisi, guys. Hindi ako nagsisi na bumili nito. Kahit nabutol ako, saan ba ako nagsisi dyan sa mga nabili ko? Parang wala. Parang okay naman lahat. Hulaan mo nga guys. Ano ito? Parang chinelas. Malambot. Parang sponge. Na parang matigas dito. Ano kaya ito? Ay! Formang suso. Formang suso guys. Bra. Yung bra yata ito na yung pang pa-push up ng teka lang. Ipakita ko sa inyo. Oo nga, ito yung push up na ang ganda ng pagkapatalastas. Grabe. Ayan. Teka lang. Paano ba buksan to? Ay, eto. May siya. Ang galing Ayan. Ito yung push up bra guys. Na ganito. Try ko ha. Try natin. Wow. Ay! Kasi gusto natin mag-push natin dede. Mag-push yung kanya dede daw. Ano ba ito? Maliit. Hindi marunong gusto mag-push bra. Ayan guys, tingnan niya. Mag-push yung dede mo ganyan. Ako, ayan ganyan. Ang ganda tignan. Tapos dito matambok. Ayan Ganon. Ganon siya. Pero walang strap. Ay, meron siyang strap. Eto. Meron guys. Eto Meron siyang strap. Pwede mong Pwede mong ilagay yung strap. Yan. Ganyan siya. Okay siya. I love it. Ang mura-mura. Ang ganda pa ng texture ng tela. Wow. Ang ganda ng pagkatahi. Perfectly done. Look at that. And then look at this. Ala, totoo pala yung patalastas. Wow. Ang ganda ng tahi. Ang ganda ng niya. Texture ng tela. Kung mukhang mamahalin. Mukhang durable ba yan? Ang ganda.
Ala, naswertehan ko na naman. Wow talaga. Napapawaw na ako dun sa mga pili ko. Ang ganda. Wow, wow, wow. Talaga. Wow, wow, wow. Wow. Buy one, take one to. Buy one, take one. Alam mo, pag buy one, take one, buy ka agad. Buy ang tinoplok. Oh my God. Wala nang lagay-lagay sa basket. Doon na sa tuplok na sa ano. Oh my God. Okay, this one. What is this? Ano ito? Hindi ko mahulaan. Wala, oy. Gold daw. Anong gold? Gold? What is gold? Nga, anong gold yun? Itong scissors ko nga, gold, oh. Yung scissors ko, gold, oh. Oh my God! Ang dami kong nabuksan today. Grabe. Yung mga mura lang to guys, ha. Alam mo naman, can't afford naman tayo sa mga mamahalin. That's why pag sale, ay ginagrab ko kaagad dyan sa Lazada. Alam nyo, before na mag-sale guys, ay namimili na ako kung ano yung mga kailangan namin. Tapos, yun. At tinatanong ko naman yung mga anak ko, ano bang gusto nyo? Ayaw nila. Buy one, take one to sigurado. Kasi dalawa, oh. Ano naman to? Hindi buy one, take one ito. Pero ginawa ko dalawa. Ang binili ko dalawa. Kasi, you know, gusto ko, tag-isa kami ng asawa ko. Kasi, ang asawa ko mahilig maglinis ng ilong. Ayoko naman yung palinis ng ilong niya ay gamitin ko sa kilay ko. Ito yung pang razor guys na stick. Yung ganito oh. Ang pangalan niya is Flow LBSS. 18 carats gold plated. Perfect for eyebrows kanya. Gentle on all skin types. Built-in light. Lets you see even the finest hairs discreet kanya. Dermatologist approved. Ayan, approved ng mga so this one is very removes hair instantly and pain-free. Hindi raw masakit. So, ayan, meron siyang charger. Siyempre, i-charge natin to para mag-function. Kasi, siya eh. Ayun. O, tumutunog siya. Tumunog na. Hindi ko pa na-open. Oh my God. Sino mo? Look at this. Lalapit ko, guys, ha. Oh. Oh, tingnan mo. Ala, kumikilos siya. Ayan siya, oh. Mura lang to guys, kaya binili ko. Kasi, you know, mas safe ito na pang, ng kilay. That's why, try ko nga kaagad. Try natin. Try natin kaagad, guys. Alang ingay. May sound siya na rin, parang, oh, parang ano. Ala, oo nga. Oh my God. I love it. Ang ganda, guys. Oh my gulay. May razor na ako. Ang galing. I love it. Ang mura-mura nito, guys, kasi nga sale nung $9.99. Ayan, meron na kaming ganito na kay ko. This is very useful for us. Okay? Ayan, hindi ako nagsisi, sabi sa inyo eh. Yung mga pinili ko ay yung useful lang talaga. Okay, anyway, thank you so much guys. At medyo mahaba itong video kasi marami-rami yung binuksan, no? Sana naman ay na-enjoy nyo at nakatulong sa inyo. Kung ano man ang nagustuhan nyo doon, ay mag-order na kayo. Okay? At ang description, maybe I will place sa sa description box. Okay? Ganun guys, minsan ayaw na ayaw kong gumastos, pero minsan naman tayong mga tao ang dami nating pangailangan. Pagka may time na nakita mo na sa Lazada or sa mga online na
shops na na-timingan mo na sale, buy one take one, and then half price, mga ganon. Ay, minsan pa nga ang mura-mura na may mga nabili akong mura talaga na, mga items, ano na ba yun? Sobrang mura. Kasi, halimbawa, yung 100 pesos, nagiging 20 pesos na lang, ganun ang mga price. Parang kumbaga parang pag-giveaway din ng store, lalong-lalo na pagka nag-anniversary din sila, ay nagbibigay din sila ng mga ganong price para sa ganon makatulong din sa tao. Ganon. Parang nag-give back ng kanilang blessings din. Katulad natin, mga vloggers, di ba? Nag-give back tayo. Lagi tayo nag-give away, nagre-regalo, ganon. So, yun ang timingan nyo. Kung gusto nyo makamura. Ayun. Ano bang itsura kung pumarap sa inyo? At ako pinagpawisan, and then, I am so happy na bahagi ko na yung mga yon para sa ganon ay magamit ko na. Dahil 3 weeks silang nandyan na naka-stock, kasi sabi ko, gagawa ako ng haul. Para gusto ko i-share sa inyo. Alam nyo naman, pagka may mabubuting mangyari sa buhay natin, buhay namin, buhay ko, ay gusto kong i-share sa inyo guys. Mahal na mahal ko kayo. Sa totoo lang, kahit virtual lang tayo magkakaibigan, you are very important to me. Sana naman, maniwala. Okay? Thank you so much. Sana na-enjoy nyo itong channel na ito. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please, mag-subscribe na kayo, and pindutin nyo yung subscribe, ano ba yan? Yung all, para sa ganon ay lahat ng mga bagong upload ko or anything, ma-update kayo kung ano man ang galaw sa channel, i-notify ka ng YouTube. Kaya kailangan nyo na mapindot. At sana naman mag-like naman kayo, i-thumbs up nyo, and then mag-comment kayo, and another suggestion kung anong gusto nyo gawin kong video, and then smile, yung mag-like man lang, okay, and then hi, hello, thank you, I love you, bye-bye, God bless us all, mag-ingat kayo lagi-lagi ha, thank you so much, I love you guys, thank you.